2018, 2011, pasado alas 5 na ng umaga na magsimula magtipon-tipon ang mga estudyante ng pamantasan ng Lungsod ng Muntinlupa sa Sangking Garden upang hintayin ang bus na aming sasakyan patungo sa Mount Makiling. Bakas na bakas sa mga estudyante ang pagkainip dahil sa ang iba'y alas 4 pa lamang ay nakabang na. Alas 5:15 na umaga nang dumating ang bus na aming sasakyan. Hindi maipinta ang mga ngiti sa kanilang mga labi nang dumating ang bus. Pagkarating ng sasakyan ay agad silang pinapila upang maging maayos ang kanilang pagsakay. At syempre, hindi din mawawala ang ilang mga paalala patungkol sa kanilang mga gagawin pagdating sa Mount Makiling campsite. Mag-aalas 6 na ng umaga nang maisakay ang lahat ng mga estudyante sa bus, pati na din ang ilang mga kagamitan na aming gagamitin sa campsite. Sa wakas, umalis ang aming sasakyan patungo sa campsite mag-aalas 6 na ng umaga. Dumating ang aming grupo sa ganap na ikapito ng umaga. Sa Sangking Garden, so ngayon, 7 AM na, mga 1 hour din ang biyahe namin. So kung mapapansin nyo, dito tayo sa sabitong pakawat na katao. Dito yung aming campsite ngayon. So kung nung una, ang campsite namin ay sa May Luna Hall, ngayon naman dito kasi konti lang naman din. Pagkadating ng aming sasakyan, ay agad namin pinababa ang lahat ng mga estudyante at kasabay ng ilang mga gamit. Pagkababa namin sa bus, ay agad silang kumita nang sa gayoy maging maayos ang kanilang pagpasok sa campsite. Pagkarating sa campsite ng mga estudyante, ay agad nilang sinimula ng pagtayo ng kani-kanilang mga tents o ang kanilang pagtutulugan sa loob ng 2 araw at 1 gabi. Habang ang mga estudyante ay abala sa pagtayo ng kanilang mga tents, ako naman ay pinuntahan ang lugar kung saan mananatili ang mga staffs. Ito ang Stevenot Hall. Dito naman mananatili ang aming NSTP Director kasama ng ilang mga staff sa loob ng 2 araw at 1 gabi. Ito ang lugar kung saan sila matutulog at kakain. Kapansin-pansin ang kalinisan sa paligid nang kami dumating sa Stevenot Hall. Kahit ito'y niluluma na ng panahon, ay animo'y bagong-bago ito dahil sa ito'y alagang-alaga ng mga scouts. Maging sa itas nito ay kakikitaan din ng kalinisan dahil dito mismo matutulog ang mga staffs ng Rovers Camp 2011 The Completion.
ngayon, silipin naman po natin yung mga student sa mga ginagawa nilang activity ngayon. Siguro, until now, nagagawa pa sila ng mga tent. So, tignan po natin kung ano yung mga tent na ginagawa nila.